I have chosen you. Hindi natin pipiliin si Kristo kung hindi na muna tayo pipiliin. Ano sabi ng 1 John, di ba? You will love Him because He first loved us. Bakit daw natin minahal si Kristo? Dahil una niya muna tayong minahal. Pinili natin siya dahil bago natin siya piliin, pinili niya muna tayo. Maraming maling katuruan ngayon. Sabi nila, natagpuan mo na si Kristo. Nahanap mo na ba si Kristo? Kapatid, si Kristo ba yung naliligaw o ikaw? Right. That's right. Itupan nyo. Sino magpapastol dito? Sino alam nyo, maganda pag nag-aaral ka na gusto mo maging pastor, siguro maganda may training mo na yung mga pastor ngayon eh. Magtutupa mo na sila ng 1 taon kasi, di ba halos lahat sa mga Bible, mga pastor, si David, he was a shepherd. Moses was a shepherd. O kaya mangingisda, sina Peter mangingisda.